Makinis, maputi, healthy skin, at simpleng paraan sa paggawa whitening cream. Naglagay ako dito ng 1 tablespoon na aloe vera gel at pagkatapos half teaspoon ng coconut oil. At sa paglagay-lagay ko nito, haluin muna natin itong mabuti. Kadalasan, dinidirekta na lang din natin ang paglagay ng coconut oil lalo sa ating balat. Maganda rin tong gawin at kasama ng ibang sangkap na ating pang ilalagay. Gaya na lang dito sa ating kamatis, paraan ng paggawa lalo na rin ang whitening cream gamit lang ang kamatis. Ang kamatis kadalasang gamit-gamit na lalong-lalo na sa pagkinis ng ating balat. Half na kamatis nga lang po ang aking kinuha pagkatapos dinirekta ko tong isinala dahil kukunin ko yung pinakakatas nito. Napakabisa, napakaganda gamit-gamitin ng kamatis kahit sa paraan lalo na rin sa paggamit sa ating balat sa mukha. Lalong-lalo na kung ikaw ay nakakaranas ng batik-batik, hyperpigmentation o kahit pa pagka-dark spot. At sa paghalo ko po nito, naglagay pa ako ng honey, half teaspoon po ang aking inilagay. Ang honey, napakaganda rin ito para sa ating balat, exfoliating properties na rin to dahil makakatulong siyang magbigay lightening, brightening lalo sa balat. Isinunod ko naman inilagay ang half teaspoon ng almond oil, ang pinakamagandang pampaputi lalo sa balat. At higit sa lahat, sa pinagsama-sama nating sangkap, all in nandito na rin talaga dahil na rin sa nutrients nitong dala. At mayaman din lahat to sa antioxidant. Makakatulong pag ginhawahin at hydrated lalong-lalo na sa ating balat na nagbibigay moisture at whitening na din. At idinirekta ko na nga itong isinalin sa maliit na paglalagyan. At magagamit na rin to pang araw-araw na rin. Nagbibigay moisturizer na rin to para sa ating balat. Dahil mayaman na rin to sa vitamin A at vitamin C na tumutulong bawasan din ang mga dark spot o kahit ano pa. At nagbibigay glow lalong-lalo na sa ating kutis. Dahil na rin sa dala ng kamatis na mayaman din to sa lycopene. Na nagbibigay lightening properties na rin kasama na rin ng brightening skin tone. At maiiwasan din ito ang magkaroon tayo ng blackheads. Kasama na dyan, kinukontrol nito yung excess oil lalo sa ating mukha. At agad-agad ko nga itong idinirekta sa aking mukha. Napakalambot lalong-lalo na sa balat. At isang natural at napaka-healthy para sa ating mga kutis. Sobrang lambot niya at napakakintab lalo na pag-apply pa lamang nito. At may cooling effect pag ginamit talaga sa ating mukha. Makinis, makintab ang datingan nito, pinapanatilihin niyang hydrated lalo sa balat. Katapos maligo, bago matulog sa gabi ay pwedeng gamit-gamitin. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.